And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga Francis. Nandito po tayo ngayon sa opisina ng Amang Lawin. Ayan. Mga Francis, eto matagal ko na pong namimiss to kasi at tagal ilang taon na rin po yung dumaan na hindi kami nagkasama. So ngayon lang po ulit. Ayan, pakilala ko po sa inyo. Alam ko dyan sa Apalit, ito po yung original na GMDFI MDF. Siya po ang isa sa nagmay-ari po ng GMDFI diyan sa Apalit, Pampanga. Actually ang GMDFI diyan sa Apalit, Pampanga galing po yan dito sa Minalin. Ayan, ito papakilala ko na po sa inyo, hindi ko na po patatagalin, si Ama. Ay, good morning sa inyong lahat. Good morning din sa iyo. Good morning po, Ama. Ayan. At maraming salamat at naalala mo rin pala ako. Siyempre po, hindi pwedeng kalimutan yun. Sa inyo ako galing eh. Kaya po ako nagmula bilang isang guardian po. Yan, ang aming ama. Shoutout pala sa mga taga-Gulgante. Sa Apalit, no? Yung mga membro nyo dyan. Mga marami na tayo. Lalo na kay paring Brian Sigera. Yes, no? Si Commander Brian. Namimiss ko na rin yun. Yung taong yan. Sana magkikita din kami balang araw ulit. Oo nga po. So, uli natin pagkikita 2022 pa. 2022 apo. Ngayon tayo nakita uli. Apo. 2025 na. Medyo busy tayo sa araw-araw na hanap buhay sa kalsada. At shoutout din sa mga taga Negros Oriental, Philippine Lawin Wings, no? Apo. Range Lawin sa Iloilo, no? At Global Lawin diyan sa Negros Oriental din, no? Kay Chairman Alden. Yan, no. At saka shoutout din sa Pugad Lawin diyan sa Tatalon at saka Lawin Wings, no? Apo. At sino pa ba? Matang Lawin. Matang Lawin. Yan, yan. Apo. Shoutout na rin dati sa mga dating king, no? Apo. Isa po ako doon. Sa mga anak Lawin. Anak Lawin. Shoutout sa mga members Lawin Wings. Chairman niya. Apo. Actually, ko rin yun eh. Si Ama, nagkakilala po kami sa Lawin Wings. Yeah. Dito na rin. Bukod po doon sa GMDF, naging Lawin Wings din po kami. Ayan. At siyempre, shoutout ko rin yung Lawin Wings na numuno dyan sa Tatalon. At yung Guardians Lawin Wings ni Chairman Walt. Apo. Shoutout po sa inyo. Sa Rizal. Montalban Rizal. No? Meron tayo dyan. Ano po? Oo. Yung vlogger po na isa nakasama po natin. Nandun sa kanya. Apo. Yun na yung Lawin Wings kasi binaliktad natin. So yung kanya kasi yung Lawin Wings Guardians Original Lawin Wings, no? Apo. Ito naman sa kanya is Guardians Lawin Wings. Guardians Lawin Wings. Kay Chairman Walt. Apo. Kasi tayo Lawin Guardians. Yan, Apo. Ngayon, nandito ngayon tayo ulit sa another pagsubok. Apo. At yung sinasabi, walang iwanan. Oh, my God! Naniniwala po ba kayo doon? Parang di ako naniniwala kasi pag sinabing walang iwanan hanggang sa huling patak ng dugo, mas sinungaling. Nangiiwan din naman. May nangiiwan eh, no? Pero kami ni Ama, hindi ko kami mag-iiwanan. Oh, my God! Napatunayan po namin yung hanggang sa huling patak ng dugo. Nandito pa rin tayo, di ba? Nandito pa tayo, Ama. Nandito pa rin tayo, di ba? At salamat din kay Chairman Duterte, no? At siyempre kay Chairman Alden, no? Apo. Na nagbigay ng go signal para sa Amang Lawin. Amang Lawin. At siyempre nanggaling si Chairman Duterte sa Prince. Apo. So very professional siyang chairman. Walang hinanakit, walang sama ng loob, no? Ibinigay niya sa inyo yung tamang grupo at basbas, no? At siyempre sa akin din at gabing respeto niya sa akin, natutuwa naman ako. Apo. At siyempre siya din. Salamat po. Sa huling pagkikita natin muli, gwapo ka pa rin. Ayun, yun ang maganda ron. Hindi, sige lang po ako nagmana. Mas gwapo po kayo sa akin. Hindi naman siguro. Siyempre mamaya, si Ina, pakilala mo rin. Papakilala ko rin po. At siyempre, shoutout lang sa inyong lahat, no, sa mga incoming ng Amang Lawin Wings Guardians. Apo.
at mabuhay tayong lahat at sana lumago tayo at lumipad ng matayog hanggang dulo. Hindi tayo mag-iwanan. Apo. Walang sinungaling dito. May mga nangiiwan, bahala sila sa buhay nila. No, hanggang dyan na lang kayo. Okay, thank you. Okay, si Ina naman po. Papakilala ko rin po sa inyo si Ina. At sa ngayon, ayan, mga tropa natin. Ay, takayaharap po sa inyo yung camera. Ayan, yung mga tropa natin. Dito po. Ayan, chapter ng Telaksan. Ayan, makabebe. Ayan. So, magmula po sa Telaksan, pumunta sila rito sa San Simon. Sakop ng San Simon, no? Ayan, San Simon. Ayan. Si SF. Ayan. Ano rang mo, bro? SF. Hinugto ko na dito eh. Sige po, okay lang naman po. Ay, ano ko na ulit dito? Attendance to attendance. O, daling ko doon. Magkano bayad niyan? Ayan, mga tropa natin. Ayan, sir. Sa escort to. Madna. Ayan, 10. Po. Apo, ano pong sabi nyo? Chairman? Ito ay nabangkin. Ay, ibang guwap ng ating Amang Lawi. Salamat. Sumpi, Yakwa po ang members ng Krama. So, mabuhay po ang guard. Salamat po, Chairman.